Galing charge ko si Kuan. Kumaya. Sir Fred! Oh my God! Oh! Oh Lord! Not again! Not again! Oh Lord! Good morning! Hi, good evening, Miss... good evening po, Mrs. Roller. Good evening. Kape. Sir John! Hi, Sir John! Coffee po. Hello po. Hello, Sir John. How are you po? Tubig ka pa? Hindi naman pala. Nangyayari pala. I just got off phone with Mike. Ah, okay. Hello, user from Sir Fred. His name is John. Sir Fred. Now. Hi Fred, only one sugar and spot of milk. Yes. Hi from Australia, 1977 from Australia. Hello po. 1977. Hi Mike. Hello Cheryl. How was your day, hon? The day is beautiful day. Thank you for the like. I'm not single. Hi. Still blackout. Kuripot buang. Hi, aray. Long time no see.
time no here. Thank you for the light. Still black out. Yes! Pinhor. Hi Tyler. Hi Tyler. UPTV 16. Mayong gabi. Mayong gabi sa tanan. Mayong gabi sa tanan. Uy, nagkape. Mashallah, hi. I'd not Mike. How are you, Sharon? I'm fine. How about you, Tyler? Ang sayo Sudan. Ano? Balat ng ano? Ng lechon. Hi, Mark Primo. Welcome back. Ay, nako. Nakalimutan ko pala. Bulaan. Thank you, Mark. How? Lami, birthday ko kahapon. How's your father? My father is fine. Ay, Mabuti naman. Bicol. Ha? Bicolana. Shout out. Hi, Drink Primo. Hi, Drink Prime. Thumbs up and dikit ho. Salamat. Hi, sisig. Tulutan. Charot. wait. Sabi niya eh. Wala na rin yan.
Hi, Sir Ben. Sino sila? Jesus. Hi. Hello from Summer Pinay. Who is Summer Pinay? Hello, Ben. Summer Pinay. Ano mga may saruda? Kaya ba kayo ako sa Luya? Luya? Luya na. Thank you, Sir Ben. I have 147 subscribers now. Good job. Sub to you, Summer Pinay. I'm in Sydney also. Hi, Summer Pinay. Thank you for joining, Summer Pinay. Thank you po. Ayaw sa milk, kurito. Taga Australia. Thank you po. Ang Summer Pinay from Australia. Kasi tawag ko lima. Look! Uy, please! Dito. Ano? Sisig. Ito sa bawal kayo. Ako yung purpose naman. Ako yung nakalay. Apa ko. Diba? Nan, dito sa Sabaw? tandang. Ah, Saan mo pala? Sabaw? Ha? Bisa ano na yun ang maling? Kahal bagay ng takalayo na. Sabalo man sa nakamot. Kuya Ben, yung patapos ni Kapay. Okay, sige na. Ano nyo? Yes, I do. Please sub, Jerome. Summer Pinay, may YouTube channel ka ba? Ano niluluto? Sisig! Kuya Ben. Last lang. Please, ganun, wala na kita blue. Look, Making a sisig. look up. Ba't na sa akin nalalaman ko? Kaya ka na doon.
No hot dog, no hot dog. Some butter chicken and rice curry po. Yummy. Na-search ko na yun. No. Saksi yun ang Bawal na. Ay! Hindi yung Pay! Kaya, ito na si Pay. Gusto naman niya. Ha? Kapag ka? Tita? Buhat si Papi daw. Nabuhat ko na si father. Hindi pa naksi. Yeah. Dami na. Siguro ko naman ang kulong babae. Ha? Ha? Plastic ka mga dito? Ay, tapuan. Gusto ka sa dito? Mamalot dito pa man ako. Sinigasan ko na. Take my pride. Gulay ka dito. Gulay ba? Dati ko nung unahan ka na. Buklod na naman. Ang cellphone kong gab. Wala ka na? Saksi yung ano. Look! Mama! Sorry, Jerome. Please solve Jerome. Sorry, I know correct. Hi, Alvarez. Only Filipino cook with hot dog. Oh yeah, I know. I don't put hot dog. Normally, make Italian bolognese. Bolog. Curry pot. Naku! Nag-upgrade! Trophy na. I know curry pot. Please sub Jerome. Sorry, Jerome. Hello, sis. Summer Pinay. Just subscribe to your channel. Hi, Biglan. Thank you, Biglan. Good morning. Hi, Sensible. Oh my God. Wala na akong phone. Ay, sorry. Thank you, Biglan. Thanks, Mate Ben. Hello, Summer from Biglan. Nagbuhat si May. Lalaki ka! Uy! Alam ka rin! Lalaki! Lalaki! Madali! Dali! Ano ka? Ay, lalaki! Dalagon! Lalaki! Lalaki yun!
Hello, Twin. Hi, Sir Twin. How are you doing? I'm cooking. I will do live stream on Thursday. Okay, I will try, Summer. I will sub to you and try to join. Hi, Twin City Sponsor. Thank you for joining. Looks like you're cooking, yeah. Cooking. Making food. My God. Mama! Wala nakuha ko. Tulong. Sir Derek, I'm ready for my ball. Thank you, Sir Derek. What is for supper? You look like you're talking a lot. Not a lot. Thank you, Twin Cities. Hello, Sir Derek. From Summer Pinay. Not cooking. Ano luta? I'm making sisig. Bakit? Parebel ko lang. Amin na, kunin yung tulos. Sek na, uy. Ay. Ayan, yung tulos ko ng matok sa inyo. Sabi yan? Ay, sus! Kasi! Mama! Ayun ka. Ayun ka na. My God. Hello, Summer. Please help Derek. Hi, Kuripot Buang from Twin Cities. So beautiful. Sir Derek from Supper Pinay. Sub-sub lang kayo dyan. Sub each other.
Nana po. Basta na ito nabing ganito. Papayag ko na. Mayara. My God. I wear sunglasses when chopping onions, so I don't cry. I think Scott likes them. Yeah, it makes me cry. My God. Sinabi niya lang na surrounding, pamatuan niya, wala pa rin niya sa kasama. Ito si Amalos, wala siyang ginawa. Dapat na, as a police officer, dapat inaresto niya na ito eh. My God. Really awesome Biglan. Thank you, Mike. Janderford. Naglalagyan nila ng kasi ilalabas nila, labas na. That's not the end. So yung mga muna no, pero wala silang ginawa. Para mapabilis ang paghahanap sa dapat at ang suspect ng alok ng isang Pilipino pamuyang PING sa sino na magbibigay ng impormasyon sa kanila. Bawat buhay mo ng pulis ay mahalaga sa atin. Iwanan ang trabaho, nakakataas sa tiwala ng mga tao sa kanila. Yung mga ganong klaseng bagay ay laging pwede pala. Iniharap ka sa piskalya ang apat na arestado suspect para sa reklamong murder dahil silang panahing kaya dapat at iba ang pinagkakalang suspect. Dahil ni Guzman, ABS-CBN News. Sa post ng CCTV camera, Masarada dalang. Lutura ang gabi. Kung kasama sa isang buhat ng karigyo. Ito maramay na dura. Bawal ko na wala daray ha. Harap ito na. Tapos ko na ang laban. Dapat patas ko yung lumaban. Mayroon nito ang tubig. Tapos ang buhos ang ano pala. Cause I take my pride. Nakaubos ko ba? Hindi ko iharapan na lang.
Hi, Hags. Thank you, Hags. Ulam namin. Good evening. Ulam namin, G. Ano yun, G? Ha? Sige, G. Bounce na ako. Libo na ako, G. Bounce na ako, G. Kaya natin maligo, G. Grabe, G. Olat yung mga lakad kanina, G. Grabe, ganda ng AFG. Oh, nakita mo na, G. Oh. Bounce na ako, G. Ligaw, G. Minsan, dalaw ka rin, G, sa hood. Ay, nako, mga Youngstown. Let's G. Ganda sana ng kaya. Aso. Dalaw ka rin sa hood, G, minsan. Ako bahala sa'yo sa hood namin, G. Ito sa step ka lang. Pagsigang. Ay, sorry, sorry. Tapos ano gulay? Hindi makaharap din yung magkalit pa sa mahal ko. Ano ba rin? Ayun, masaging pa ako. Bigan. Saparo ka. Gulay. Sumuli ko rin. Ano, ang bagay-pichay, masarap na ito. I take my breath. Sabi ni Riley, pamilya mo yan, ito nang tawag kanina, sabi. Eko, sabi, pamilya mo man yung tita? Ang pamilya mo, si tita. Tapos, ikaw niluluko mo siya, no? sabi ni Grace, "Uy, pumuyo ka daw, inihiwa mo." Sabi, mama talaga, pamilya niya yan. Siya. Naman talaga. Eh, niluluko niya. Pamilya ni Grace, pumuyo ka. Pinanindigan niya sa sabi niya. Don't you know, don't you
God. Okay lang. Pira. Sabi mo yun, no? Nakol ka. Ma, take ma. Nagpasok ka pa kanina? Sa salvation? Pambakal bugas. Nanan. Ilaw. Sorry. Nag-operate pa? Oh, bukit ka. Sika. Sisig daw kayo ng sisig. Tita, si Mamay. Ambot. Tita, Yes. dati ba kayo nayakat? Hindi kayo butahan. Tapos may tatlo pa nangyari. So guys, butahan na natin. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. May babagsak. Teka. Sabi niyo na sa tita. Ano ba ka? Hintay sa palengke lang. Ano ba yung kamay? Baba. Puro nasa baba.
My God. Ay, hello. Anong nangyari? Thank you, Mike. Sorry. Busy si host. The host is busy. Sorry for not entertaining, guys. Just busy. Ano, ganito dito. Ang labahan, matangak ang labahan. An? Ha? Ano? Ang ringka na ito. Matangak ang labahan. Ang labi na tanigil. Sa ano, luwas. Bintan sa labahan, mother. Pag-tulog ko, pinita ka na. Saan nagaliwan yun? Diri kaya na. Ano na kaya? Grabe ang pagsubok saan. Araw-araw kaliwat kita ng mundo. Parang tawa, napinis na. Yan, ano na. Bumalik pa sa... Nasalang ka na sa dito. Dili, ano? Simplahan ko naman lang. Ay, doon, ano ang mga lang.
Gabriel. Hi, Nakuli. Eh, dili ko mo yung binutang. Ay, hindi ko manay mo doon. Alam mo na naglalaba ako. Ibutang mo didi. Cause the world just doesn't tonight. You have ba ito nasina ni Papay? Ulit si Father. We will rock you. And we will rock you. May sigab na ano, pants. Ang sikot niya nang nagsasabi. Puti, mga mani, sigab. Mura man bado na. Ito, mura man ako pakaano sa ano. Itong kanya yan. Bado ko na ito. Ganun na. Puti ka muna na pants. Puti pa na pants. Kung sabi ni Cole, Aray. ay ito na, dito na. Nakay wala man dito sa ano. Dito sa Rabi. Sa Rabi. Sa ano na. Wala man yan dito sinabi na may sarali. Sa dito sigurado kang masayo. Ganun sa alay man dito. Kaya ba man marat man yung sasabi? Ano yung kaming? Nato kay, May pinano man ini. Ba? pa na lang. Ano pa? Ano na oras na karoon to? Ano, alas 12. Sa eskwelahan, alas 12. Alauna ko napakariyo din. Bawal pa ko siya sa tama. Eh, nagsasabi ka niya. Nanay. Okay, napansan mo. Okay, itong pa na lang. Abado, Pepe. Sigab na niya ang wala natin siya. Iyan pa lang. Ba't naging mga bata? Ang pagmagalit sa siya sa ano itong nagalo? Sige, parang sabi mo. Ano itong sabi mo? Kami ni Ma'am Michelle. Kami ni Michelle. Ay, Michelle. Sabi niyo ako, tinagsayaw ako Michelle. Ang sabi ko dito ako. Ako kung mga sa
Jan, too many helpers po. Yes po. So, Brian, hi Jeff. Too many helpers. Bakas na ito. Kain po. So, Jan. That's it. Hindi pa. Yan, yan. Higasan na yun. Yung higas na yun. Bigas na yan. Higasan na yun, Jan. Kanina pa yan yung higasan ni Jan. Ate, may bayaan ka na ni Ate Pia. Diba? Diri nakakaon ng mga bata. Hmm? Diri nakakaon. Ulan na yung sabi ko na ni Kamaramo ko na nila. Mapagalo na. Bigas na kamay. Bigas yan. Ito. Siya. Hmm. Ate! Hey! Nakanak. Bagay mo maraming ano nga, dos. Nagkakabit din ano sa dito ang malasa. Hindi ko maalam. Wala na da. I love you, Papa.
Puro puntak ang saksakan. Wala. Do, re, mi, fa, sol, la, ti, do. Ha? Barangay Amislag. Yan. Nagilid na ako. Ano na yun? Tinggal pala. Hindi ka gagawin ko siya. Ha? Elak toy kanan titik. Sira? Okay. Ito akan dito. Tahu sebenarnya. Kaya nila. Yung sabaw po ganito, yung natin na akong sabaw. Jadi pagtangan si Papi sa diyan. Oo. Kaya ipagtayin mo. Pagkala na yung pagdiriya. Kaya mo din Papay. Ayaw nga. Ay, buwa ko. Dito si Mama. Sana, arin mo, kaka.
Guys, tara sa baw. Paano? Jadi may diri dito. Yun na, ako sa. Kaya na po mag-gawa. Bicol ba? Kuha ka na. Yun na. Una na ang makalaga ng ginilig ko. Sigurado yun. Sigalo ko yun. Para malaman kami na siguro sa dumakaon. Pero malang sa nakaon mo Butog, ay. mamay. Di mo lang sa nakaon. Ano, turingan sa nakaon. Hindi mahilig sa karne. Gilid na lang din takay. Pamawa kayo sa aka. Sirami sa sinan. Makaso. Kasuga nga magsanlag. Nasa ba naman? Kagi mo na ako. Ito, baga may sisig, baga sidit si Ito siya naman di maharap. Hindi, may sisig dito ha. Hindi mo nala. Baga sisig, di maharap. Luto naman. Oo, nagano ka na. Nain niya. Niya. Una! Harang yung gusto mo maharang? Oo. Masibig ang harang. Okay lang yun. Malayo Ayan na, ka ito. Ha? Umawala kayo ka ma. Adiyo, luto. Bahaw. Si Ramon. Binutangan mo daan ha? Bagyo pichay. Minsan din, mga si ma'am, kasi nagingin. Gusto niya sa Ako sumarang. medyo. Hindi ko lang. Nagkaon pati ako. Ha? Nagkaon ako na. May suruda pa ba doon na ano? Korea. Wala ka para. Hi, Sir John. You have a lot of cooking. Wala naman, ano mo na lang si Dila kung magkaroon sa bukang mo. Ha? Mahuli na ako. Hi, Joey. Golden Blade. Hi, good evening, gorgeous. Are you having a party lots of coffee? No?
Hi po. Oy, Maray na Banggi sa Magayon dyan. Hi, Roy Flores. Sa Magayon. Hi, Sir Brian. Ala, ang dami ko palang hindi na nabasa. Oh my God, sorry. Good evening. Thank you, 10 million. 10 million, oh my God. Nine people in the house. Nasa tabi kayo ng court, yes. Basketball court. Cha! Oh my God! Sir Fred! Hey! Magmahon pala dyan. Kayarn. Thank you, six people in the house. Thank you so much. Muna ko, igwa ka na ago. May amo ya, agadang igwa na nga ni. Igwa na. Igwa na ago.
Sir Brian, how are you doing today? I hope you are doing well. Yes, I'm doing well po, Sir Brian. Thank you, Sir Brian. Thank you so much. Only want money and you get nothing. Huh? Jeremy, Gats only want money and you get nothing. What do you mean? What do you mean? Only want to get money but you get nothing. Oh my god. Are you describing yourself, Jeremy Gats? Thank you, Sir Ben. Thank you so much. Jobert Kanye Letty. Hi. "37 people hit the likes. Thank you po. Sir Cheryl, I'm getting ready to go work now. Bye. Thank you, Sir Ben. Take care po. Take care po, Sir Ben. Thank you. Thank you very much. Okay. Thank you so much, Sir Ben, for supporting. God bless po. Antigua, Jobert, Jobert. Tell me where the words stand, 'cause it's breaking my heart.
Johnny Zuniga. Hi, Johnny. Hi, Mike. Hello, Cheryl Ohm. Another busy day. Another busy day. Nasa bahay ako. Jobert. I'm home. So, let her go. I've been here just watching now. One plus one. Iwan. What's your breakfast? Bot. Huwag mo na? Ha? Ako na. Baka dito yung kutsara. Ay, nakama. Don't worry. Yeah. Chiu Chong, hi Tio. Where's Tia? Tio, where's Tia? Hey Tio, ate. Hi Tio. Tio Chong, wala pa. Tia Chong, wala pa. Ba't wala pa? Ano ba yan? Anong petsa na? Baka matulad ka sa akin. Ano ba yan? Ano pa hinihintay mo? Huwag kang maghintay kung pa-expire na. My God. Enjoy.
Hi, Sergio. Sisig. Ulam. Sisig po ulam. Dinakdakan pala. Dinakdakan. Pero it looks like sisig. Wala nga lang itlog. Shout out, Gabi. No, I understand Filipino, lol. Huh? Understand? Ha? No, understand. Ah, okay. I'm sure it's masarap. Yes, it's my sarap. It's my sarap. Yung sarap. Chio, ang sarap kaya Chio. Sarap. Sarap, sarap. Shout out, Madam from Cavite. Hi, from Cavite. Thank you, Sir Pat. Hi, Sheryl Rainbow. GTEX. Hi, GTEX. Hey, Kuya Mike, I don't understand Filipino also. I just pretend I do. Ah, really? You don't understand, Tio? Hi, Pat. Good job. I thought you understand Filipino. May Tagalog. Oh my God. My God. Tio Chong. Sorry, sorry. Sorry, I need to speak spoken dollar. I need to speak English na. Sorry, guys. The food is yummy. You know more than me, Lord. No, nosebleed ako Tagalog. Ah, really? I thought you understand Tagalog, Tio. Sorry, Tio. Hey, Brother Pat. Oh my God. Hello, Brother Tio. Good to see you. Thank you so much. Don't wanna let her go. Maybe my love will come back, come back. Don't be sorry naman, host. Okay. At least you know, at least you know some Tagalog, Sir Tio. I'm back, neighbor. Ate Sheryl. Thank you. Kamichi. Kamichi. Hi, Kamichi. Hello, Kamichi. Where's Kamichu? Kamichi, where's Kamichu? Opo, I'm learning lang. Okay. Do you have Filipina girlfriend or friends? I mean, talking Filipino friends, something like that. Because you learn Tagalog language. Where are you now, Tio? Hi, Ba Blackford.
friends. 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 Where are you now, Tio? Wait lang. I'm learning lang. Yeah. My late wife was Bisaya Chinese from Samar. Ah, okay. Your late wife. Yeah, it's 7 a.m. 7 a.m. here. Sure, check messenger. My God! Mike! Oh my God! Yeah. Bully man! What the bully man? Jamie! Where are you from, Kamichi? Candelicar. Upstate New York. Ah, nice to meet you. Kimichi, Kamichi. Long time no here, Kamichi. Yeah, sorry because it's a very long time. Sorry, I remember. Sorry, Kamichi. I forgot. Oh my God. Unforgettable. Cheryl Bullyman is really teasing. Oh my God, the bully man. Sorry, Kamichi. I forgot a lot. Sorry. Brother T. From Sir Pat. Did you send her a picture of your wearing G-string, Mike? What G-string? What G-string? Wait, I need to search G-string.
G-string. G-string. How is that? Oh my god, this is a G-string. This? Frederick Jones, hi. Oh my god, this is done. Nah. Like a tibak. This is a G-string. Oh my god. Now I know the G-string now. Oh my god. Oh my goodness. Theo, they don't make one small enough for me. My god. My goddess. Theo, they don't. What are you eating? I'm eating a vegetable, a little bit of fish, and a little bit of dinakdakan. My little family. Cheryl, now we're getting bullied in here. God help us. My God. Mike just knit one using dental floss. Yeah. Tia! My God. Tio, where are you from, Tio? Sorry. I forgot. Mike, I threw up this morning. The taco seasoning made me sick. Taco? Theo didn't make one big enough for Pat with his monster. Oh my God! I'm the monster, Theo. Acid reflux. Acid reflux. Hi, James Stain. Oh my God. Dahil nakaliman ako si Nano.
Turog ka na. Nag-cellphone ko pa, turog ka na. Turog na. I guess Brother Pat need to be wearing a tent with that with that monster Mike. Tia! My gosh. Oh my gosh. My God, Tia. Bakit ang ulo ko? This is fun. Don't forget Mike, Cheryl, Theo, we're all family here. Sir John! Hi, Sir John! Good evening, Sir John! Oh my God. Oh my God. Hala. Oh my God. Yes po. Long live po, Sir John. Long live. Thank you for joining again. Maybe, you will middle of the night there now, Sir John.
my dreams, baby. Ah, yes? Ha? Pwede ako sa sunod. Pasabay ni Richard Ganga, tuwan niya. Hindi na kita nag-ano kay Bibi sa linya. Yan naman ba, ugat na lang 200 sila ng Richard. Ay, ang food. Kasi nasabay siya. Lagi ko yung alis ko. Sabi ko kayo na sa ang 200 sila sabi niya. Salamat. Thank you. Wait lang. Long live. Sure, I know. Sir Fred like me to volley. Where are you na, Mike? Where are you na? As long as you're smiling po, I'm happy. Thank you, Sir John. Mike. Kaya I'm in North Hills, Pennsylvania. Thank you, Sir John.
Okay, Pat, take care. Thank you, Sir Pat, for joining. Thank you po. Is that the still country, Mike? Still? Take care, Brother Pat. From, sorry, Teo. From Teo. How old are you, Teo? How old are you? I'm older than you, or you older than me? You calling me ate, so I'm older than you. Ow. I hear happy children playing. Yeah, the children outside. Basketball court. Even no lights, they still playing basketball. Oh my god. They love basketball. Mr. Yusohos, I will never rebel. Oh my god. Why naman, Tiyo? Never reveal. So I'm older than you. Mr. Yoso. Mr. Yoso. You used to be but over 35 years old. Years ago, all the major steel companies went out of business. Hmm. I can't talk more. Sir John. Oh. You look happy. Yes po. I'm happy. You make me you make me blush. In the Pittsburgh Steelers. I remember only Bethlehem Steel. Sorry. Don't wanna let her
Sure, you look very good in that video. I'm happy with new face moves. New face. Meow. Kamichi. Meow. My God. Meow. The bullying man figure out how to alter our faces. Yeah. My God. You ever see the faces on the trees? Huh? Ethan! Kuha ng mula! Kuha ng! Kamichi. Kuha na naman ako. I'm happy to see you being happy. I like it. Thank you, Sir Brian. What is that? Kamichi. Can't imagine. Wait till tomorrow when the video is finished. Oh my god, I can only imagine it finished. Ah, it's a bully. Cheryl and her villain era. Villain. Villain. Nah! Villain. Hey, Robert. Have to go now. Po, good night. Sir John, good night, Sir John. God bless. Take care po. Take care. Sleep well. Good night, Robert. To? Nah. Malamig. I'm imagining to having like a deep ass voice, huh? Hi, Jose. Uy.
Rob having like a deep ass voice, huh? Hi, Sir Ben. I fell in love with who? Bablas. Hmm? I would never fall in love. Good job, Kamichi. I dropped my phone. Why? Hi, Sir Robert Wingate. Sir, how are you? I'm fine po. I'm fine. How about you, Sir Robert? I got Pepsi. Ah, okay. 3. You got Pepsi. I'm not that girl anymore. For every chance to function, cream so prepare booster cheeks. 48 hours softness and sweetness. You prepare booster treatments. Sa iba, tinatakpan lang kasi ng banguhan. Hindi pa talaga nalilinis. Pero sa tayo, tagpos ang linis. Sarap ng gas ng homemade chicken joy. Steamed and juicy from the marinade to the seasoning. Crispy from the French onion. The best tasting. Chicken joy. Walang pagdaing ang sarap. After challenges, you bounce back stronger. Now, your damaged hair can't you? New Dove Peptide Bond with Bioprotein Care. Read instructions. Cheryl dancing in her sleep. The was a funny one. That guy was great. I forgot who said that. Huh? Dancing in her sleep was funny. One that guy was great. Huh? I don't understand. Kabichi. One that guy was great. I don't understand. What do you mean, Steven? Hi, Steven. I suck at chopping through text. So fair. Huh?
Hi, Ma'am Grace. Like done. Good eve, Cheryl. Thank you, Ma'am Grace. Hello, Mike. Oh my God. Si Ma'am Grace. Mike. GTV is yours. Mga pretty Gracia. Yes. Dandan or Ma'am Grace. Ito kaya. Lamig. Thank you, Ma'am. Malapit ka na po ba mag ano ba yan? Tawag doon? Ma-monetize? Di pa. Watch hour na lang, no? Watch hour na lang. Matagal talaga ang watch hour. Yes. Live lang ng live. Ganyan ako dati. Yes. Tama. Ano na rin yan. Malapit na rin yan. Siguro bring people sa live mo para yung nakafocus ba? Para like 1 hour kahit 10 tao araw-araw o sa isang live kahit 10 tao 10 hours na yon. Steady lang ba? Yung wala talaga support as in solid support. Wait, we need to parang nagkukusang pumikit yung mata ko. Kusa. Aray. Ako nang na-demonetize ako nung January ng last year. Demonetize ako. Monetize na ako dati. Na-demonetize ako. Nag-back to zero ako watch hour. Tapos nag-start ako ng live February, tuloy-tuloy. Hindi siya consistent pero at least na-demonetize kasi nagpahinga sa 6 months na walang uploads. Na-demonetize. Bakit walang uploads? 6 months, consecutive 6 months walang uploads. Kailangan kahit isa sa isang araw or 1 week or 1 month, kahit isa mag-upload o mag-live, kahit live. Ako nun wala talaga, as in napabayaan ko, naging busy ako. Yes, dapat tuloy-tuloy. Kahit minsan lang, dapat continuous pa din. Ako kasi 6 months, wala talaga, as in nag-stop talaga ako. Last year lang, nag-start ako ng February after birthday ko. Hindi siya hindi naman talaga siya as in kagaya ko ngayon na nagtudo live ako. At least nagla-live ako hanggang sa inisip ko na parang ang hirap, nakakapagod kasi yung effort ko dati puyat. Grabe. Tapos sinabi ko parang impossible na, parang nawawala ng pag-asa, nakakatamad. Tapos parang ang laki, 'di ba? Ang laking watch hour na kailangan. Kaso lang inisip ko, kailangan kong enjoy ko na lang. Hanggang sa minamit ako dito. Dati. Ano ba? Ito dito sa ref, ang suwa. Dagano ng suwa dito sa ref. Correct? Oo.
Then, may solid supporter ako dati. Inano na niya ako, yung parang ginaguide niya ako dati. Kaso lang, nasira yung friendship namin dahil sa may nakilala nga ako dito dati. Inimbita lang ako at na-inspired ako nag-agribike. Okay. Ako dati talaga, nung pandemics kasi noon. Medyo na-enjoy na din kasi may nakilala din tayo dito na Kaya das mama. Wala man dito. Kan masih kumain. Anak ko. Nag-back to zero ang watch hour ko kaya kailangan kong bumalik. Hindi ko akalain na monetize ako ngayon lang na January. Nag-unlock lang yung super chat ko December. Ang tagal. Ganun katagal. Mahirap kasi mag-watch to watch kasi hindi siya legit. Watch to watch dati nag-watch to watch ako kaya mabilis yung monetize. Ngayon kasi parang hindi safe. Yung watch to watch ngayon. Maganda yung legit ngayon na live ka lang, ka at least yung mga friends mo, yung sa'yo, yung organic friends. Natural lang na mag-join sa'yo, yung susuporta sa'yo. Walang masyadong yan, kumbaga walang cheating na nangyari. Walang cheating. Magaling si Lolo kapag fake, yes. Kasi dati watch to watch, daming nun. Pero ngayon wala na yun, parang hirap ngayon ng ganun. Kaya, back to zero tayo. Last year, back to zero talaga ako. Grabe yung efforts. Pero kapag pag na-monetize ka na, yung pagod mo, ang sarap sa pakiramdam. May ads ka na. Tapos may dollar sign. Kahit wala masyadong nagsisend ng super chat. Basta makita mo yun na, yung overwhelmed yung effort na may dollar sign na. Ang sarap sa pakiramdam. Tapos motivated ka na. Pwede ka na magpahinga. Sabi ko nung pag na-monetize ako, magpapahinga ako ng mga 1 week, pero hindi. Parang na-enjoy ko na lang din siya. Nandito na yung mundo. Ayan na. Meron din ako sa Reels. Meron na din sa Reels, sa Facebook. Dollar sign. Kahit saan, no? Good job. At least, di ba, ma'am? Medyo, wala kasi akong time dito makipag friends kasi laging sa loob lang ng bahay. Dollar. Wow. That's great. My God. Team Payaman. Yung mga natin, mga free time natin, inaano na lang natin sa sa social media. Wala nang time no? My God. Pero dapat talaga meron ka upload videos and photos daily. Opo. Consistent dapat. Consistent yung uploads. Yes, consistent. Pero hindi naman I think hindi naman dapat everyday. Pero kasi okay lang naman na consistent. Pero okay lang na once a day. Ilang sa loob ng 1 week. Kasi 'di ba kapag content creator ka, dapat creative din. Ngayon na inaano ko hindi ako pa marunong pa mag-edit. Nakatamad mag-edit. Kailangan ko gano'n ng edit. Kasi boring din kasi kapag mag-upload ka lang din. Dapat syempre yung audience, yung dapat ma-entertain sila. Yung para ma-excite pa anong sunod na
Yeah, time consuming. Kasi siguro, ano ko lang kasi kahit maliit lang na oras, ma-entertain ba yung ano, ma-entertain yung audience. Yun yung ano, may interesado sila, tapos mag-ano sila, ano kayang next, ano. Kasi kapag ano lang din, boring, kaboring din, boring lang din sila. Nagkukusa mag-ano yung mata ko. Kaya nga, aabangan nila yun. Opo. Yung aabangan nila next uploads mo, yung ano nila sila. Ang dapat ano unique din yung ikaw lang ang meron ng ikaw lang ang meron na idea na yun. Parang ganun. Yung wala, sarili mong ano yun, sarili mong content, sarili mong idea. Ganda na ano yun. Ka- yung ikaw talaga yung sarili mong ano yun, yung gawa. Aray. Kukusa magano yung mata ko. Ano sa akin ngayon yung ano, kasi nagsusulat na rin ako ng script sa akin ngayon. Kaya kailangan ko mag-focus sa pag-vlog, kaya bitawan ko muna yung mga iba kong appointment. Kasi mas nag-enjoy ako dito. Tapos kumita na din. Nag-enjoy na rin ako. Parang naging passion mo na lang din. Naging passion na din. Konting pagkakitaan dito. Like, tindahan. At least may source of income. Tapos vlogging, yan. Focus na lang sa vlog. Monetize na eh. Good night na Sheryl, maaga pa magising bukas. Thank you po. Thank you ma'am guys. Matulog na din ako. Kukusa na yung mata ko magpikit, may iba yan. Thank you. Matulog na rin ako. I need to sleepy na din. Thank you ma'am. Thank you guys. See you next live. Bye bye. Kukusa yung mata ko. Thank you po. I need to go now. Have a great night. Talk to you later. Thank you Sir Brian. I need to end the live na rin kasi yung God bless po. Bye bye. Love you all.